Good day po sa ating mga subscribers at viewers. So for today's video po is mag-unboxing tayo ng pinili nating helmet. So ito po siya, ang Evo Svx 2. So open na po natin yung box. So ito po pala is may extra na po siyang visor. Yung silag po na visor. Tapos open na po natin mismo itong helmet. Color po pala niya is matte black. So kaya po pala ako bumili ng helmet is because lagi na po tayong sumasama sa rides ng mga tropa natin. So kasi lagi lang po ako nanghihiram, so nag-decide na po akong bumili ng helmet. So sinamahan po ako ng ating tropang rider na si Chico Ortiz. So, ito po pala is nabili natin sa Team Graffiti. Located po sila sa West Ab, sa QC po. So, ito po yung logo nila and free sticker po nila. So, balik na pa tayo dito sa helmet. So, ito po yung laman niya. Sa loob po ito po yung loob niya. So may cushion naman po siya yung helmet. Tapos may free po siyang Evo na sticker and kasama na po yung manual, instruction manual. So dito na po tayo mismo sa helmet. Bale ano na po siya, dual visor po siya. So ito po yung una, tapos sa loob po may isa rin. So kung paano po ito ma-adjust, maitaas natin, meron po dito tayo ipupush lang. Tapos kung gusto po natin balik, ipupull lang po natin. So yun po yung regarding sa visor. Tapos ang next po natin is yung mga air vent po niya. So ang air vent po natin is may dalawa dito sa baba, may tatlo dito sa taas, isa dito sa may gitna, tapos meron po ditong dalawa sa left and right sa upper part. Tapos may dalawa rin po siyang vent sa likuran dito po. So regarding po sa vent sa harap, kung paano po siya nabubuksan, itataas lang po natin siya. So yung butas po dito, mag-open na siya. Ganun lang po. Tapos sa taas po, ganun lang din siya. Itataas natin to. So mag-open na po yung vent dito. So pwede na po pumasok yung hangin. So ganun din po dito sa upper part, yung dalawang taas. I-pull lang po natin to. Saka ito. Para mag-open po yung butas dito. Para makapasok po yung hangin. Tapos yung sa likod pong vent, talagang open na po siya. So ito po yung front view ng ating helmet, side view, rear view, tapos ang top view po. So yan po yung regarding sa helmet. Tapos may mga freebies po pala si Team Graffiti. Ito po. So pag bumili po tayo doon, may freebies po sila. Hindi ko lang po sure kung depende po sa bibili natin or
kada item lang may isang freebies, hindi ko lang po sure. Pero yung binigay po sa atin at ang pinili ko po na freebies is yung bonnet. Tapos may nabili rin po tayo na mounting po para pagkapitan ng GoPro ng camera natin. So dito po siya tinatakip. So ito po may discount din po sila pag bumili ka nito. So since bumili po ako ng helmet, nagbigay rin po sila ng discount para dito sa mounting ng GoPro. So thank you po ulit sa Team Graffiti. So locate po sila sa West Up QC. So yun lang po ang regarding sa ating bagong helmet, ang Evo Svx. That's all po. Maraming salamat.